Dalisay at kami, ang probinsyano tandem. Yap. Happy. Walang katapusan to, Kuya Shigo. Walang katapusan to. Walang katapusan to. Eto na. May nilalaban. Onic Esports versus SG Dragons. Ang ganda nung last pick na Lolita for sure. Ang daming nasasagot. Pero you can still feel that Onic PH, nakuha pa rin nila yung mga comfort picks nila. Like Greens, Grok. Likewise is Lunox dito at syempre my Venus Estes. Ang ganda rin ng Granger pick. Let's see how the Lolita will stop Onic PH. Yeah, because you have to remember na yung Lolita kanina, ang taas nung effect sa counter, di ba? Against Onic, nung naglaban yung Onic, tsaka yung Sun Sparks. Ang gusto ko rin i-point out dito yung away ng mga bata. Yung mga bago, you get Toshino here versus Iakno. Both are natural Granger user, di ba? Tama ka dyan. At ang maganda sa kanila is sure na tayo makakita ng mga explosive na galawan. Kasi hindi na bago sa atin eh. Kapag bata ka talaga, kakaiba yung reflexes mo. Even science proves that eh. Sure yan talaga. Mas mabilis talaga, mas alert. Hand-eye coordination. There is a given actually. Talagang mas may prowess yung mga kabataan doon. kaya yung mga ibang players na Mobile Legends Adventure. Tama ka dyan. Kaya napupunta minsan, natural na ngayon eh. Parang mo yung mga tumatanda na players, parang nagbabago yung role nila. Dati silang mga carry, mga hitter. Bigla silang naging support sa dulo. Tiyan mo si Pacman, puro Lunox. Tama. Alright, so wala pang masyadong mainit na invasions dito and even point of engagement from the two teams. I also want to point out, napansin ko lang during the interview, pagod na. Pagod, no? May fatigue. Tipid na yung sagot ng dalawa. The thing with SGD Omega nga is, sila yung mas pagod ngayon eh. Onic PH, nagkaroon sila ng chance na maaral pa yung SGD Omega. So, pwede mo sila bigyan ng konting advantage. Pero ang advantage ng SGD Omega sa momento, pero si Hit nga lang. Ang kanilang pupuntahan dito, nakita nyo yun, naharangan yung Glock Block, yung Guardian's Barrier using the Bulwark. Pwede mo kasi mapigilan yun, but it didn't matter dahil tatlo nga naman sila doon. So, hindi umaangat, no? Nag-cool down lang yun. Nag-cool down lang. Yung Guardian's Barrier mo. Pero hindi susulpot. Hindi susulpot. Diba? Again, mga bagay na pwede niyong matutunan din dito, maliliit lamang, pero okay pa rin here at the MPL1-0 in favor of Onic here. Naman sa clear face check, no? Naman sa clear face check. Wise rotation there by Onic na hindi yun nahulaan ng mga taga-Omega. And saktong-sakto kasi kay Wise nga naman nila ibibigay yung kill na yun. And I think they will not stop this one. Pero dito na yung ating RGZ. Pero yung Blazing Druid wala masyado tinamaan doon. Wise, standing strong. Iba talaga yung tigas. Nag-Lunox ni Wise. Nasa harapan. Kahit nga yung baller niya, bumabackstop nga yung baller niya. Yung makulit eh. Nakakabaliw talaga yung baller niyan. Kaya naman parang wag na kayong umasang mapili yun or mabigay kay Wise. Exactly. Even at all of his games, that would be very surprising pag binigay yun kay Baller. And that's why, siguro nakakatuwa na si Wise bumalik na lang muna sa mga ganito. Lunox na lang. Exactly. Kung kabisado mo nga naman, sino nga naman talaga makakapigil sa'yo. The thing with players na may mastery talaga sa isang hero is, kahit pa sabihin mo na kontra mo siya. Like for example, meron ditong core na Cho, kahit sabihin mo kontra, alam niya yung gagawin niya kasi every time makakamatch na niya yun, ganun yung nakukuha mo out of the mastery. Kahit may kontra sa yung hero, alam mo pa rin kung paano sasagutin yung kontra na yun. Yes. That's why one of the advice actually whenever playing Mobile Legends is to actually focus on one hero. The penalty zone, ginamit na nga dito ni Gripsu, pero siya pa rin yata ang i-go ng mga members ng Onic PH dito. At yun na nga, Dead Sonata, dalawa lang tumama, pero dalawa lang pala yung kailangan. Dalawang bala ka lang. Dalawang bala ka lang. It should be enough actually, nakapag-swing din naman ng power of nature yon on top of that Dead Sonata just to get that kill. Onto Gripsu, pero Toto pa rin. Kumonekta na nga dito, pero ang ganda ang kontra. Mula dito kay Genji, naman siya dito yung Lunox, pero kapalit. It's that cushion, 1-for-1 trade-off. But SGD Omega, at least maganda yung ginawa ni Genji. Alam mo, gustong-gusto ko to, mga ganitong hero kay Kenji. Kasi normally si Kenji talaga magtatams, magmamartis, tas late game papasok. Like super late. Umaabot sa point na binibuild niya yung mga fighters niya ng super kunat to the point that Genji is actually one of the top players na merong damage or damage taken per death. Damage taken per death. Pero at least kung Cho yung gamit niya, sali ka agad sa away, di ba? Speaking of away, Monks yata dito si Heath. Wala na full work. One charge. Hindi masyadong umonekta pero okay lang yan. Makakatakbo naman dito si Heath.
I think he burned the... I'm not sure kung may na-burn na flicker doon, pero I did saw the charge of Lolita getting used para hindi siya makagit ng wild charge. Greed here, totally going all in on this crack. The more they want to go for this chase. Pero so far, napaka-inconclusive pa ng trend ng situation natin ngayon. Here's the interesting part. Both of the two main mages here, Calzi and also Wise, walang may snowball. Ay, oo, hindi sila nag-mystery shop dito. Nag-gets din nila kasi yung fact na magkakaroon talaga ng salpuan sa bandang late game. Kung hindi man late game, at least yung mga bandang 15 minutes, doon na talaga magkakasubukan. Totoo yan. Alright, so still, there's a stand-up here. Turtle is now available para sa mapa natin, sitting onto the bottom lane side. And you can actually see the rotation being initiated on by the Onic.PH. I don't think it will translate. Alam natin kung kano kataas ang survivability ni Kenji. Kahit ilang beses na yung pinagkakakam, is very much willing on letting go the thread. Luminant blast dito. Actually, hindi na lang tatamaan. Dilar will be able to run away. Okay, someone is arriving and that would be onto Crimson. Oo, Crimson. Pero mukhang maharas lang to. You can see that SGD Omega gusto nilang i-keep yung kanilang mga tore na buhay. Which is the right decision kung ikaw ay naglalaro ng isang Ranger. And 1-for-1 pa lang yung trade-off natin ng mga tore dito. And of course, you got the trade-up kay Dilar. It could be enough. It will be. At mamamatay ka nila yung tapos dito sa matahan. Sa may pagkatangin natin, Rista na yung panapatumba nila. Slowing down Heat. Heat goes down. Double kill para kay Wise. Easy kailangan umalis. Pero Guardian's Fire, muntigan pang kumonekta doon. Muntigan pang kumonekta doon. Pero you can actually see the pincer in dodged by the SG Dragon Squad. Onto the bottom lane, onto the top. The mid lane though is pierced through by Onic.PH. Nako po, lumalaban yung karatista dito dun sa may bumabaril. Pero mukhang mapataas siya. Wow, nice snipe mula kay Kenji to take down a turret. At nilayuan na lamang niya si Omega.Sino dito. Interestingly, the gold lead is still in favor of the Onic.PH squad. Kanina nakataya yan sa 3K. Ngayon, pa 3K ulit or 2K. Mga kaibigan, that is totally understandable sa ngayon. Hindi pa talaga ganon kahapit ng Claude. No, para sa laro natin. But don't expect na may 2 core items pa to si Toshino. Full work na kami na pero zone na doon na red pa rin naman sa kasi ng War Charge. Napaganda naman mula sa Onic.PH. And they do want the damage this time. Pero may blazing to it. Nakatakas nga lang si Greed. Cartesi. Nakatakbo na rin. Pero yung Lunok sa iyo mapapatay. Ngayon si Wayvirus. Nandito na yung Granger. Patayin yung cushion. Pero kulang pa rin yung damage. Yung sino makakatakbo ba? BMI. Hinabol ni Dilar. At makakatakbo. Dito si Toshino. At ayun mga kaibigan, hindi mahulit-huli. Si Toshino doon. Dilar didn't guess the position of Toshino. There's another BMI down to the third safety. Pero ikat na Granger. Uy, tayo na nga. Kumbaga ng paligiran na siya. Oo, tsaka naamoy yung sa damo. Sumuko ka na, napapaligiran ka na namin. Okay, arrival done in by Crimson. And may type kaya yata dito ang Onic.PH, pero priority lang nila dito yung Tori. Ang ganda pa nung ginawa nun. Kaya si Crimson, ang baba na nga ng HP. There could be a kill. Makunat siya ng konti dahil sa kanyang passive, pero it will not be enough versus 3. And that is very, very weird. Yung 3K golden dito, mas more established pa by Onic.PH. SGD Omega, I'm not so sure baka fatigue factor to, pero nilalaban nila. Nang hindi ganun kalinis, nang walang obvious counter, no anti-heal items here. No anti-heal items here. At bulong-bulo lang si Venus. That's very weird. Feeling ko kasi ginagawa dito ng SGD Omega, which was evident dun sa mga past 3 clashes natin kanina, ay lumalaban sila sa iba't ibang part para makapag-push. Naka-apat na sila Tori. Kanina dalawa lang kasi nakuha Tori dito na ang Onic.PH. Ang problema ko doon kasi sa decision ng SGD Omega, oo, nakakuha kayo na split push. Pero kapag natalo kayo sa laban, nagtatranslate din naman sa full push ng kalaban. Sa full push ng kalaban. Kaya naman I do understand the approach of Onic here. Gets? Parang invest lang muna tayo sa laban. Huwag tayo ma-pressure sa push. Kasi every kill naman sa kalaban, lalo na as the game drags on, it will easily translate onto a push nga, as you mentioned. So, ayun ang Mobile Legends, ang dali mag-push na Torre, di ba? Oo. Plano pa, may arrival ngayon available. Gero dito. Dito nga, meron depensa. Pero naman si Kenji, nagkakatagad ng minion wave para hindi tumuloy dito yung tulak ng Onic.PH. Talino talaga ni Kenji, no? Talagang si Doggy, bilib na bilib din sa batang to, mga kaibigan. Kung ang plano nyo ay ma-push, then we'll make sure that we still have the better control of this map. Hindi mahahabol ang show na to, Otoman. Napapflicker siya doon kasi tinamaan siya nadaplisan siya ng bala. Kumbaga, but ito si Green, nakita si Creepzu. The power of nature, pero zone out lang naman to. Ang nangyayari nga lang kasi dito dahil laban ng laban yung Onic.PH, yumayaman actually yung mga supports nila. Dito sa SGD Omega, ang yumayaman lang is yung mga nag-split push. Yes. So actually that favors the Claude. Now, we will see, ang kailangan yung abangan dito is the moment that Toshino decides to go in. Luminant blast kasa dito. Dilar, kailangan tumakbo. Habulin ni Hit Index. Patay agad dito. Yung cushion, kinaril na nga dito. Nako, papangarap to. At hindi sila titigil. Blue Ward, tapos na. Nako po, ito
ito, pwede ng harangan dito. Nag-aabang na nga lang sila ng magandang angulo. Hinahabol si Heat, pero sa kaliwa, Toshino. Iyak to nag-basic to win. Pero may hiling galing! May hiling galing. Yun naman pala yun! Halata naman! Kita naman! Halatar naman! Ang bebig lang dun si Oh My Venus talaga. Nakita mo ang weird? Wala siyang na-activate na heal. Wala talaga siyang na-activate na heal. Tapos, nung lumingon siya, nagpapanggap na parang naghahabol dun sa isa. Sabay lingon ulit, balik dun kay Iakno para lang mahiling galing. Hinintay niya talagang mag-commit si Toshino. Oo, kaya nga awkward dun Chase eh. Kasi may blazing duet eh. Exactly. So, grabe talaga mga Gfinals dito. But Onic is proving to have the better control now of the team fights. Yung kaninang na-establish na side lane domination ng SGD, wala na. Exactly. This is what you get. Kung makikita mo yung mga score dito ng mga supports like grade 1, 0, and 8, sobrang saya mo dyan kung ikaw ay isang drop. Imagine, by 10 minutes, meron kang pangatlong item, magkaka-plate armor na siya soon. May Athena Shield at may Courage Mask. Yung Estes mo, may Athena Shield, Courage Mask na rin. Hindi na yan madaling patayin. Umuulan ng armor, umuulan ng leather jerkin dito sa laro natin. Leather jerkin. Yapi, yun yung pangalan ng weird guy. Dapat pala yun na yung hinahanap natin na costume natin eh. No? Naka-leather jerkins. Ano lang ako eh, hindi nga leather. Best lang. Plus 2 armor lang. Tapos plus 5 sa bigat. 33 para sa laro natin. 10 kill ang lamang dito, not to mention of that 9,000 golding being handed here by Onic PH. And they got the Lord pushing into the bottom lane, and the situation right now is, ready na ba si Toshino talaga? I don't think, hindi naman, ready na siya. But the thing here is, how do they solve the Venus problem? How do we actually do this? Kailangan niyang hanapin agad dito si Venus, but Venus is doing so well in terms of trying to position himself. Laging patago-tago lang sa bush, pwesto-pwesto lang. Kaya ano to eh, nakasalalay to kay Kenji. Nakasalalay kay Kenji ito at kila Kartzi. Actually, ito ang kailangan aralan ng Onic. Kasi ang nagbigay ng hassle sa kanila, nanira ng momentum nila kanina, si Raflesha, di ba? Nung nag-choke, tapos ang galing pumasok din. Yung pala kaya din talaga ni Raflesha i-roll out yung choke the same way as he is rolling out with that Kufra. Pero enough of that, we got here SGD Omega facing Onic PH. Now with the Lord, and they're pushing in 3 facets, now transitioning into mid and also the bot. Great, ginagamit din dito yung Guardian's Barrier para medyo ma-delay ng konti. Para preparado sila ngayon. This is a 5 flash. Babay kasi sa may bottom lane. Creep zone in the front lines para sa SGD Omega. Sino magsisimula dito laban? Sino pumutok pero na-release na? Naubukit na Perso pero kulang pa rin. Kenji, nahanap na rin nila. Napatay na lang dito yung Chong. Sino kasunod? Drop. There's the heal. Pero si Heat. Ang kasunod, pinarila ka. 1, 2. Rhapsody actually kulang pa rin. Pero si Kartizi, siya na nga yung pinala dito. And that is gonna be Onic PH Day Game 1. Congratulations, Onic PH, ladies and gentlemen. Getting closer and closer for the return. And the revenge setup against Sun Sparks. Ang hirap nito, kailangan huminga ng malalim ng SGD Omega. Nakakapagod talaga na sunod-sunod ng laban. Ang pwede mo kasi sabihin dito about SGD. Maraming salamat sa mga panel natin. Who will make it to the Mobile Legends World Championship? Sino ang magiging bagong top 2 teams ng ating bansa? Dito na natin malalaman yan. Ito, actually, this will decide the second representative of the Philippines doon sa M1. Sa M1. Alam niyo yan, basta nakarating kayo sa finals. Ako si Cashin Boom. At ako si Wulpo. Si Wulpo. Wulpo. Ang inyong mga probinsyano tandem. As we move on to this Game 2 Best of 3 series between Onic and SG Dragon sa mga bagong dating, they are fighting to get into the Grand Finals. 5 Kuya, seconds till Cashin the enemy reaches the Ang ganda battlefield. actually na if you think about deeply yung ginawang Bruno pick dito ng SGD Omega, hindi siya kontra sa mga heroes per se ng Onic PH. Kontra siya sa ginagawa ng Onic PH, sa strategies ng Onic PH. Kasi Onic PH, they want to group up. May point nag-group up sila. Bruno excels in that area. Problem lang dito is, where do you farm? Napakataas ng pressure dito na pwede makuha ng Onic PH. Ng Onic, yeah, that's the thing. And will you farm? When will you join the party? That's the question din. Kasi parang hindi yung Onic yung klase ng team na nai-split mo eh. Kanina nga, dinalawang lane yung split dito na ginawa ng SGD, and Onic was able to just blitzkrieg, no? Dumiretso lang talaga. Di ako sure sa Bruno. Actually, yung Bruno na nerf na despite being a successful pocket pick nung ating regular season. Tuwang-tuwa pa yung isa nating panel, Bruno. Daming binabanggit na street rank nung isa nating panel. Parang di pa napadaan sa number 1 Selena ng Cubao. Socorro! Ay, lako. Pero mamaya na yan. Dahil ito si Iakto na kain na may pressure. Makatakbo siya. Mukhang hindi. One thing na hindi pa natin masyado napag-usapan doon na nabanggit ni Doggy is the
Export. I on think, Crimson. I agree with Doggy. Export is such a good pick here. Actually, surprise ako yung Onic.PH, wala silang masyadong sagot sa isang export. Well, they do have so much stunts on their belt at meron silang damage. Pero eventually kasi you want to go for the true damage output na pwede mong pangtunaw dun sa export. Eventually siguro yung Granger, pwede. Pwede yung Granger. Actually, yung pressure isang siya effective yung isang effective against the export, babanatan mo siya sa early game. Naalala mo yung ginawa ng Onic kanina? Doon sa export ni Renzo ng Sunsparks. Ganun, ikakamp mo. Pero ngayon parang hindi naman gumana eh. Parang nadali tayo. So, wag na muna. Hayaan na lang natin yung export. Kaso ngayon, eto, nakakabuelo sa export. Yeah. May Venus, ang ganda naman ng kanyang pag-engage. Normally, other tanks would have died dun sa ganong klaseng, gang. Face check na Pero halos ang ganda nung nakaramdam siya, something's wrong. Nag-mamba out agad siya. Yeah, and that's still the first blood. Look at the gold here. Yeah. The gold actually favors Onic.PH. This is actually a very different playstyle sa Onic. Normally, sila yung makikita mong biglang mga apatan. Ngayon, ang nang-grupo ka agad ay yung SGD Omega, probably utilizing the Lunox here. Especially now that Carl C is sitting on the level 4. Adoop lang na maging high impact si Carl C dito. It's not usual na nakikita natin madalas si Carl C sa Lunox as compared to his cushion. Exactly. Mapansin ko pala din sa SGD Omega from previous game at pati doon sa mga last series nila, mas prayo nila mag-push or mag-pressure ng Torre kesa magkuha ng turtle. And I think on average, SGD Omega always loses the turtles, specifically yung first 2 turtles. And Onic.PH naman, mas prayo nila yun. Tapos tsaka sila mag-group up to push. So medyo may difference din talaga ng approaches yung pare sa teams natin. Oo nga. Parang ano yung mas valuable, no? Turtle or Torre. Pero parang ang running opinion ko din, actually for some din, mas may value yung turtle kaysa sa Torre dito. Kasi yung Torre talaga sa Mobile Legends, medyo malambot na. Malambot. Yeah. Madaling i-train. Even with the turret protection. Actually, kaya nga nilagyan ng turret protection. Kasi nga yung Torre, nung una, ang dali abusuhin. Ang dali patumbahin. But this time though, Onic.PH, nakikita natin na lugi nga sila ng kills, pero yung gold nasa Onic.PH pa rin. Itang Tyrants range naman, revenge naman nun, but it's... Yeah, especially with the Counter and Inferno still online on Kenji, you'll be expecting a lot of regeneration even for the times, and that opens up for him and even creeps you to go for the push on this turret. Yun sa classic, ganun sila ka-emphasizing sa rotation nila. Di na kinukumpleto yung push talaga, inahayaan na lang na yung minion. Kada segundo, sobrang importante. Every second counts. Dito sa may bottom lane, ang gandang Hurricane dance sa meron. Great, napakagandang wall charge. Even better to get away. Double pa rin siya nito Shino dito. Nagliligay na palayo at makakatakbo. Pero may nakaabang. Yun yung export sa kaliwa. Dito naman, sa bandang screen na nakita natin, Dilar tumatagat na napakaraming bola. Pero makunat pa rin. Kailangan niya tumakbo and he will get away. Walang namatay. Ibang level talaga yung Terris. Lalo pa ako naka-queen swings din talaga. Jakunat talaga mga kaibigan. Still steady in this game. Equal gold lead. Yeah. Maganda dito, mukhang hindi nga talaga tayo makakita ng ganun kadaling 2-0, ladies and gentlemen. And alam mo yun, unless something escalate here, hindi mo rin nakikita nag-i-snowball si Wise dito or parang super lamang-lamang ng Esmeralda. We have to wait out a bit. This is probably it. Oo, si Green. Taking so much damage, 50% na lang kanyang HP. Green, so kailangan mag-ingat. Dahil nandito si Umay Venus sa may bandang gilid. Kinasa na nga dito yung Tyrant's Revenge pero hindi niya itutuloy. Then need to be careful, no? Steady lamang dito sa may pinakagitna. Mga kaibigan, nagpakita na agad si Kenji. Oy, Green. Ako po, may one charge. Makatakbo ba? Ang gandang kontra mula din sa Onic.PH. Tyrant's Rage ang ginamit na kanila pero mapamatay mo na yung Kufra. Get the Dams. Creepsu, try to run away. Wala na siyang armor. At siya ay mapapatay. Pumalo na nga with the arrival. Pero yung Brilliance, penalty zone. Kumonekta sa dalawa. Green with a sliver of HP na mag-power nature pa. At nakamatay pa sila. Nagabon na. May carry na dito. May carry na. Bulang-bulang si Wise. Actually, after the first kill, di ba? Sunod-sunod yun. Tatlo nakuha dito sa SGD Omega. The moment that the Tams fell down, bigla siya nagka-spike. Biglang nabili yung Calamity Reaper. Kaya talagang di niya atrasan. Proc na lang siya ng proc doon. Naroon sa Calamity Reaper na actually, because wala naman masyadong action na nangyari kanina, kind of relatively ahead. Look at that. Calamity Reaper, dapat maganda, 4-minute mark eh. Pero compared mo naman dito, sa side ng SGD Omega na wala pa, that's still an ahead Calamity Reaper. Sobrang laki niyan. Meron pa siyang Pillager Axe on top of it. Yeah. So, parang yung lamang niya actually. More shield procs din kasi meron siyang attack speed dagger there. So, I think ang item pad dito ni Wise would just go for the Feather of Heaven. Upright will want to get the procs on the shield. Not seeing any builder ng Necklace of the Reds here, even on the side of Carl G.
I think Genius One yan, or if not Calamity Reaper or Concentrated Energy, mukhang malabo yung Necklace of Durance at wala ka makikitang natural holder ng I Necklace guess of kasi Durance. it's more about how you get the farm to your mid. At paano mo pa gagawin yun? Siyempre, bibigyan mo siya ng kills. So, kung makita mo dito si Wise, 2-0-1 na siya, pero ito si Galtizi 0-1. Nakita nyo naman yung bala ni Iyakto. Textbook no? Textbook lang yung ginagawa ni Iyakto doon with that dive. Alam niya pwede ko tatayain. Alam ko yung combo ko. Tapos na to. Fallen Star Move muna dito naman. Brilliance tuloy dito. Yung Lunox may Guardian's Barrier na ginamit dito, pero walang makukulong. Mula sa side ng SGD Omega. In the mid lane side naman, makikita mo si Oh My Venus here. We're not seeing yet any big time ultimate. I just want to comment on the playstyle of Wise of this Esmeralda. Hilig niya talaga yung atras ng konti. Oo, fade away. Fade away. Fade away. Biglang lilikon. Nako po, speaking of fade away, eto na, isang kill na naman para sa ating Ito Ranger. na. Oo, ito na yung sinasabi nating escalation. Ito yung sinasabi ko parang may fatigue factor. Again, medyo hindi ako favor talaga dun sa Bruno. Although a pocket pick in itself, parang ano siya, pakulo, ganon. Hindi siya ganon kasi hindi siya obvious na lamang na pop. Yeah. And sa sitwasyon ngayon ng SCD Omega na siguro may pagod factor nga at nilabas na nila lahat ng barahan nila. Ang hirap kapag pumili ka ng drop na parang hindi stable, hindi ganon ka sure win. Hindi sure win. And the thing with Bruno is, napakalakas siya sa late game. But it's also very easy to pressure. Hindi siya katulad ng ibang mga marksman na may wave clear na sobrang bilis. Like for example, Granger, di ba may Rhapsody siya? Nagtutunaw niya, wala siya nung ganun eh. Pero ito, tatry nila. Dito si Gripsu, tapos na yung ultimate dito and he will fall and in the Sterling dance. Pero hindi masyado enough dahil si Wise tapa ako na dyan, nag-flicker pa nga. Marching forward, lalaban pa ito. Onyx Starmont, kumonect na lahat. Patay na nila yung Kai. Sama pa rin si Bruno. Tatlo ang napatumba. Brilliance ginamit na pero wala pa rin takas as they take down 4. They take down 4. And actually may kasama pa Tol, this inner bottom lane turret. Very wise play there by Venus. Nung napin down si Wise, may nakuha si third agro actually, pero binigyan niya ng ticket. Kasi Wise huminto na umikot habang pinipin down ni Akay. Binigyan niya ng ticket yung isang kalaban. Tapos si Venus na yung kumuha doon ng third agro. Alam mo yan si Venus, captain na captain talaga. Parang he's always there for his team nga talaga. Parang kung mag-iisip ka, dati season 3, ang headline natin, Coach Panda, the coach. Ngayon parang the support naman. The support. Ano ka? You'd go for Oh My Venus. Mahal na mahal niya talaga dun sa yung tropa niya. Imagine mo, binigyan niya ng ticket yung kalaban para siya yung Atakino Torre. Diba? Ito yung mapapakanta ka talaga ng kung wala ka ng... kung wala! Wala ka nang maintindihan. Actually, mawawalan ka nang maintindihan dyan kung nakabalir si Wise. Kung nakabalir si Wise. Pero, alam mo yun, ngayon yung panahon na, ang hula ko dito sa MPL Season 4, lalo pa kunyari magkaroon ng Grand Finals mamaya, wala nang bigayan. Wala nang bigayan yan. May naipit nga lang dito. That's Iyakto. And there's gonna be the shutdown. One charge too late. Patay comes Wise. Patay na yung Lunox. Ring so low. Ang ganda Guardian's Barrier dito. Hindi enough para makatakbo. Yung Akai, sama mo na rin dito. Export triple kill para kay Wise. Onic, mga kaibigan, isang napakalaking tinik sa lalamunan dito ng SCD Omega. Weird ni Wise. Ginawa ni Wise. Medyo napaliw lang. Napaliw. Not a wise decision. Totally not a wise decision. Resurrecting soon. Sinubukan niya yata ma 1-for-1 kasi alam niyang wala ng takas siguro. Baka ganun. Pero hindi kailangan eh, no? Hindi na. Parang siguro minsan talaga pag nag-init ka na talaga, pag nag-gigil ka na talaga, hindi mo na mapipigilan. But you have to avoid some of those skirmishes. Mapapa-comment ka mga ganun. Napa-comment ka na lang biglang gigil. Okay, so 5K gold lead dito pinanghahawakan ngayon ng Onic. The next point of skirmish or probably point of tension here is this jungle closer into the Lord. Lalo pa yung Onic, tinutulak nila ngayon yung vision as they got and scout information using the graph. And also, Oh My Venus here as everyone is preparing for the push to the Lord. Naka-arrival naman yata itong Tams na to, so I think he will be joining the party here as well onto the bot. Kaya sinashop din. May shop din na plano yata yung Onic dito. Nag-rotate na lang yung Tams. Pinatunog na yung Lord. Ito yung tinitry mo i-control yung lane, yung lanes. Para syempre mapusha. Actually, this is so important at these moments kung saan sobrang clutch na, agawan na to ng blue buffs. Kung sino mas maraming blue buffs, mas malaki yung advantage. Yapi. And of course, nakikita mo naman yung playstyle dito ng Onic na invasive na sila, di ba? Invasive na sila. So sila yung nangaagaw at kailangan itong madepensa ng SCD Omega because yung panunundot dito ng Onyx, doon yung pagkakataon nila na pwede makabawi ng SCD Omega. Again, dito ni Hit na ni Hurricane Dance, hindi masyadong kumonect na dito mga taas mga siyak. Patay na yung Akai. Here comes the last insanity, pero hindi enough. Nilar
tinangkilang lahat ng apoy at ito na si Yakno na pa-brilliance. Yeah, one-on-one to, one-on-one to. 1v1, pero syempre may critical yan. Patay na nga dyan. At ito na, nakita natin dalawa ang napatumba sa SGD Omega sa likod. Nandun pa yata yung Esmeralda. Pero si Toshino will be able to run away for a bit. Bahala sa mukha no? Unahan. Grabe. At Ang laki. nakita mo yun, Kapal ng itinarayo damage. nila yung buff. Oo. Ang kapal ng damage ni Yakno doon kay... Well, wala naman defensive items din si Lunox talaga. Pero I was thinking makakabolt man lang kahit isa. Oo. Si Lunox doon. Kaya naman pala no, ganun kataling na si Yakno. Hindi lang sa galaw, tansyado. Tansyado. Tansyado niya rin yung damage. Kabisado. Kabisado niya rin. That's what you get after playing so much. At hindi lang sa paglalaro eh, parang inaaral mo eh. May mga naalala ko eh, I think it was Onic Indonesia na ang term nila nga is ginagawang mathematics. Ang ML. Inaaral nila yung mathematics kung kailan sila Down to the last number. Hindi. Down to the last number dati. Yung Onic Indonesia. Ngayon, we seeing the items here. Ladies and gentlemen, for the most part, meron 2 core items na lamang dito. 1 to 2 core items na lamang dito mga taga-Onic PH compared to SGD Omega. Kaya naman nalambot yung Lunox talaga ng defensive items. Wala ring Athena Shield doon, di ba? Compared to the Blade of Despair, already in the hands of Yakno. And that is an immediate takedown dun sa ating Lunox. 4 versus 5. Grabe. For 26 more seconds, sama mo na rin yung Lord. So talagang nakapakalaki na advantage ng Onic dito. Naninigurado yung Onic. Naninigurado na nga. Even, katulad ng first game, di ba? Ang sumasama sa Lord ay si Green. Kasi dinedelay niya gamit yung Guardian's Barrier para sabay-sabay yung late pressure. Kita nyo, dalawa yung nape-pressure na rin. At ito na nga yung Onic PH. Umaabante na si Green at si Dilar nasa fronta. Pero si Hitik di niya maharap si Yakno. Napakagandang sidestep naman noon. At ito, sa gitna naman yung target nila. After matake yung top, dalawang inhibitor na ang napatumba ng Onic PH. This is totally within the expectations, ladies and gentlemen. With the 2 inhibitor, they're only setting their eyes sa pinakahuling inhibitor ng base dito ng SG Dragons Omega. Butas na mga pare ko ang base ngayon ng Omega and the final push is set in. Gusto na ng Onic makarating sa World Championship. Nako po, ito na yung talo ni Omay Venus pero they will try to dive under the base. Wise, nag-clear out ng minion wave dito. Flicker away, it comes Omay Venus. Ang ganda naman tayo ng Rage on this. Good minute. Pero hindi pa, penalty zone sa may likuran. Export goes down. Wise, mababa yung HP dito pero si Green buhay pa rin dito sa kanan. Finally will fall. But Omay Venus will help them take down the dams. Sino ba ang kasunod? Sino ba? Sino ba? And that's it, ladies and gentlemen. We have Onic PH going into the Grand Finals! Onic PH. Kinailangan nilang bumaba dito sa lower bracket para mahanap yung kanilang footing. Their loss against Sunsparks gave them this very dominant force para kalabanin ang SGD Omega. Still, big props to SGD Omega. Ang lupit na kanilang run. Mula sa upper bracket, papunta sa lower bracket this time. Tinatry nila. Hindi gumana. Pero okay lang. What a beautiful run pa rin para sa SGD Not to Omega. mention their performance coming in from this Season 3, di ba? Remember that the SGD brand is actually a returning team mula dun sa top 8 natin na Season 3 entering this Season 4. Yeah. And that's solid. That is solid mula dito sa SGD Omega. Alam mo, para sa akin, ang taas pa rin ng potential ng team na to. So totoo nga, parang baka wala nga tayo dapat baguhin dito pagpasok ng Season 5. I don't think so. Kasi ngayon sa community, pinag-uusapan na yung mga redraft ng mga teams natin dito. But there you have it, the headline here is Onic PH. They're gonna be moving into the Grand Finals facing Sunsparks. Once again, na rematch. Ikatlawang rematch na to. They're gonna be facing each other for the 3rd time. For the 3rd time. Oo, pero all in. And a best of 5 series, mga kaibigan. And kung sino man ang manalo doon will be the champions of MPL Season 4. I would say na umahon pa rin ang Dragon after MPL Season 4. This time though, it's gonna be Sunsparks versus Onic PH. Sobrang exciting yan. Sobrang exciting. That would be amazing. Nagkaroon tayo ng preview kanina. And there was a 3-game series between Sunsparks and Onic. Nagkabasahan na sila. May trailer na kumbaga. May trailer. Kakaiba yung bands nun. Hindi yun mga meta bands. Puro pocket pick bands pa nga, di ba? At sinabi ng Onic na pinaghandaan namin ng Sunsparks. Handang-hand. Mukhang ito na yata. Yung Sunsparks for sure, they will be prepared. But I think Onic PH, ang gandang